Hi! Hello! Mabuhay! Welcome to my vlog! It's me, January Lee, and important ko Pampangan Camera Vlogger. And bali for today mga kapatid, today is April 12, 2021. Ito yung araw na dadalaw ang Virgen de los Remedios o INDU ning Kapaldanan, TULA ring Kapampangan, patrona ng Pampanga. At kasama niya ang Apong Santo CRISTO del Perdon at Apong San Jose. And dito po sila pupunta sa parokya ng Santa Ana, Pampanga. Before, na-i-vlog naman natin yung pagdalaw niya sa parokya ng Apalit, Pampanga. Ayan. So, nakita din natin doon na nag-practice din sila ng mga social distancing and safety protocols. And so, may mga pulis din na nag-guide doon sa atin sa Apalit, Pampanga. Ngayon, pupunta tayo mismo dito sa ating parokya para makita natin at sasalubungin natin ang INDU o INDU ring Kapaldanan, TULA ring Kapampangan. And so, alam naman natin na simula nung bata ako talagang deboto na ako ng mahal na Birhen ng INDU, ng Virgen de los Remedios, ayan, tsaka ng Santo CRISTO del Perdon. Pero ngayon, sabi nila, makakasama nila sa kanilang pagdalaw ang Apong San Jose. Ayan. So, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jesse Samson, JHESSIESAMSON. Then comment down below kung gusto mo itong topic natin for today. Then comment down below then kung ano pa ang mga gusto nyong ipa-vlog sa akin. Then pakihit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa aking mga YouTube vlogs. Ayan. So, kumusta po kayong lahat? And thank you so much po sa lahat po ng mga nagsusubscribe, nag-like, nag-share ng aking mga YouTube vlogs, sa lahat po ng mga nag-a-add sa akin at nagpa-follow sa akin sa Instagram at sa Twitter ko. Ayan, so thank you so much po. Ayan, so continuous supporting lang po. Ayan, so maraming salamat po. Ayan, so ayun nga, bali ang Virgen de los Remedios is manggagaling sa Arayat, sa parokya ni Apong Santa Catalina. Ayan, so ilang days din ata, 1 week if I'm not mistaken, parang ganon. Tapos inilipat siya or ililipat siya dito sa amin sa parokya ng Santa Ana. So titignan natin ngayon kung paano ba sasalubungin ng parokya ng Santa Ana at ng buong Santa Ana ang Virgen de los Remedios at ang Santo CRISTO del Perdon at Apong San Jose. Ngayon, siyempre, pandemic yan. Siguro, just not like before. Kasi before talagang nakita natin na maraming deboto talaga ang Virgen de los Remedios talaga. Dumadayo yung iba. Tapos alam ko may mga sumasayaw pa dyan. Ayan, may sumasayaw. Pero parang ngayon, dahil pandemic, bawal muna siguro yung sasayaw yung mga tao sa harap ng Virgen de los Remedios, ganyan. Kasi may mga combo na dumadating na may gitarista, tapos may, sa iba't ibang lugar kasi yun may Kabanatuan, Bulacan, ganyan. Tapos more on Pampanga syempre. Ayan, kasi patron siya ng Pampanga. Ayan, so samahan niyo ako mga kapatid at tayo ay magsisimba at sasalubong sa Virgen de los Remedios at Santo CRISTO del Perdon at kay Apong San Jose dito sa parokya ng Santa Ana, Pampanga. Halika, samahan mo ako kapatid. A few moments later. Thank you.
ing Santo Cristo del Perdon y Caridad, ing Virgen de los Remedios at buwan na Patriarkang San Jose. Saksyan tayo pumili ing rito ng pamanakot. Ausan tayo pumili ni Reverend Father Jesus Manala. Binitipon tamo niya ni Ando, pagtagkabanla ni Lahawan ni Virgen de los Remedios, isang ng Cristo del Perdon y Caridad, at isang Jose. Kanining pamagdalo na king balagtawang kiniting sa taana, ipanalangin at pagkamilit ang tao sana, imilamlamtawang kasalamatayanan, binagdagang tawang lubun, at dibayang tawang kapanayan. Ang tiburin, kapapapasasyan tayo ay nagbalwa, ikalimangdahan na abanwa, ning panyatang ning kasalamatayan ng Kristiyano, king bansatao. Pasalamat tao, king kalam ning kasalamatayan. Inlamang aming munatang tinggap, iban ka ring misyonero, mita ng king bini, ning mayang mabalita, king balagtamo, kaya sa taana. Ang tiburin, may hapos tao, bangisundo, king misyon, king pamipasyon, king mayang mabalita, karing aliwa, lalo na ring magkakasakit, pakakalulong, at makakilala king Diyos, kapamilan ng ting amano, ang pagtatagtao. Iting banwa, tegulating memorin, ni Papa Francisco, ang timong banwa ng San Jose. Kaya ang aming talahinan, ning talapangamos tao, ipanibala tala, risam ng tahimpan tao, ang timong bananakabulungan ng Diyos. Ngayon po, kausan tayo ang sa taanang Pastoral Council Coordinator, Brother
So ayun nga mga kapatid, at nakita natin na kung paano sinalubong ng parokya ng Santa Ana at ng buong Santa Ana ang Apong Virgen de los Remedios at Apong Santo Cristo del Perdon at Apong San Jose dito sa parokya ng Santa Ana, Pampanga. Ayan, so nakita din natin na nag-practice din sila ng mga social distancing, although yes, almost every day. Ayan, kapag may misa at saka simula at saka nung Holy Week, ayan, nakita naman natin talagang nagpa-practice tayo ng social distancing at saka mga safety protocols. Ayan, syempre mahirap na, di ba, mahawa tayo ng COVID. Ayan. So, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jesse Samson, JHESSIESAMSON. Then add me to my Facebook account. It's January. Then, pakilike po yung page ko. It's me, January. At saka sa mga Janly Nations. And so, thank you so much po. And so, may Facebook page po sila sa Janly Nations. At saka yung Facebook page ko, it's me, January. Ayan, pakilike na lang po. Then, thank you so much po sa lahat po ng mga supporters ko, sa lahat po ng mga batang kamarero all over the Philippines, and sa lahat po ng mga kamarero all over the Philippines. Ayan, so, thank you so much po sa walang sawang pagsuporta po sa akin. Ayan, so, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to hit the bell notification para lagi kang updated sa aking mga YouTube vlogs. Then, thank you so much po sa lahat po ng mga positive reviews yan regarding sa aking mga vlogs. Ayan, so thank you so much po. And thank you so much din po sa lahat po ng mga nakakolab ko, si Nick Luge. Ayan, Sir Nick Luge, hello po, Sir Randy de la Cruz. Ayan, so thank you so much po kay Sir Architect, Leads, ayan, so Santoholics, ayan, so thank you so much din po. Then thank you so much din po kay sa ating namayatang kaibigan na walang iba kundi si Doc Peter Nepomuceno at kay Nelo Ben Camino, ayan, Pambaliwag, Bulacan. At syempre, lalo na kay Christian Burches. Ayan, so thank you so much po. Ayan. So, nakita naman ninyo dun kanina, ang unang ipinasok nila, si Apong San Jose. Pinasok is si Apong Virgen, si Apong Santo Cristo del Perdon. Then, after nun, yung huli is si Apong Virgen de los Remedios. Ayan. Tapos, kinanta nila yung song ni Apong Virgen de los Remedios. Yun yung O winduming birhen kekeng patulunan, ikang minyatula ampong kapayapan, king induming balen kekeng lalawigan, uling pangalimbun mo karing sablang dalan. Ding baryos at puro karing kabalena, agad menatiling katahimikan. Ding sablang pisamba ng puring bisitas, ake kang delawan o birhen na maslag. Ding nanggang memalen pegdala mong lamak, metulalang dakal ke kapasalamat. Kasalpantayanan miyunlad milablab, ing pami kalugud agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekengawus, iligtas mo kerikabus, king sablang tukso at marok, ibyemuhin ke kang lunus, panalangin mo ke King Diyos. And so, yun yung kanta ng Virgen de los Remedios. So, INDU ni KAPALDANAN, TULA rin Kapampangan. Ayan, patron ng Pampanga. Ayan, so, thank you so much po sa lahat po ng mga nanonood. Then, wag niyo pong skip yung mga ads. Ayan, so, thank you so much po. And, ingat po always and God bless us all. Love, love.